Nahulog. Nahulog. Naglalaroan ko kasi. Kaya huwag paglaruan, baka mahulog siya. Charot. Hi everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, we will be doing a back to school makeup para sa mga students na umaaura pa rin sa school. Pero dapat umaaura din sa pag-aaral. Dapat pagbutihin yung pag-aaral nyo. Share ko lang, noong high school ako, hindi ako masyadong nag-aayos. Kasi usong-uso noon yung mga filter apps like Retrica, yung ganon. Yun, sapat na yun. Sapat na yun para sa pagkuha mo ng picture. As far as I remember kasi, nung high school ako, we are not allowed to wear super makeup noon. Kailangan super light lang. But, nung nag-college na ako, meron kasi ako mga friends na mahilig sa lip tints. And then, pinatry nila sa akin yun nung first year kami. Tapos, parang nanibago pa akong ganun. Kasi nung in-apply ko siya sa lips ko, parang hindi kasi ako sanay na may nilalagay sa lips ko. So, parang, sabi ko, ganun, So, hindi ko na siya tinuloy-tuloy na gumamit ng lip tints nun. But, eventually, nahilig na ako mag-ayos. Yung tipong sabi ko, ay, mukhang tao. Mukha na akong tao. Hindi ko na pahabain yung intro natin. But if you haven't subscribed to my channel, mag-subscribe na po kayo. So, hindi na natin papatagalin pa. Let's start our back-to-school makeup. After ko mag-toner and maglagay ng day cream, ang gagawin ko na is maglalagay na ako ng concealer. Noon kasi nag-start na ako mag-ayos, ang lalagyan ko lang ng concealer is itong under eye ko. Itong under eye ko. Ayan. Pero ngayon, ang ginagawa ko na is nilalagyan ko na yung mga dapat i-conceal para naman mas maganda yung finish ng aking makeup. So, lalagyan ko na rin yung ibang parts na kailangan kong lagyan. Sobrang swerte mo kung under eye lang or eye bags lang yung problema mo na kailangan mo i-conceal. Ikaw na talaga, best ikaw na. So, after ko ilagay yung concealer, ang gagawin ko na ngayon is isaset ko na siya ng powder. Nung college ako and nung high school, at yung Johnson's baby powder yung ginagamit ko. Siyempre, parang sino ba naman ang hindi nagdaan sa Johnson's baby powder, di ba? Para ma-feel natin yung back to school vibe, magamit tayo ng polvo. Yan. So, ang gagawin ko ngayon is lalagay ko siya dito sa kamay ko. Malinis naman to. Yan. And then, after ko malagay na ganyan, ang gagawin ko na is, i-blend ko na siyang ganyan using my hands. Makikita niyo yun, yung shadow. Kasi meron akong lighting dito. May ilaw ako dito. Kasi, kung napapansin nyo sa mga video ko, madalas madilim tong part na to kasi walang bintana tong part na to. Kaya, pag nag-nose line ako, parang ang kapal-kapal dito sa side na to. Ayun. Lighting problems. Ayan, oh. So, after ko nga iset ng powder yung face ko, ang gagawin ko na ngayon is mag-eyebrow. Ang gamitin ko is pencil. Yung pinaka-common na ginagamit.
love it. After ko gawin yung eyebrows ko, ang gagawin ko na ngayon is i-curl na ang aking lashes. Hindi pwedeng mawala ang pag-curl ko ng lashes. Kasi nga, gusto ko mahaba yung lashes ko. Kaya gagamit ako ng eyelash curler from Nature. And I'm gonna use this Maybelline New York the Hyper Curl Volume Express. Waterproof. Wow! True waterproof siya. Ang hirap buksan. Ayan. Wait. After ko maglagay ng mascara, ang gagawin ko na ngayon is maglalagay na ako ng blush. Ito ang pinaka-gusto kong ginagawa dahil feeling ko kapag may blush ako, nagkakakulay ang aking mukha. Kaya naman, ang gagamitin ko ngayon is itong Everbilena Lip and Cheek Roller. Bala ko siyang gawa ng review, kaso isang piraso lang ang meron ako. Pero alam ko tatlo yung may tatlong shade to. And ang shade na gagamitin ko is Red to Go. Sige, lalagyan ko na ng konting review. Pag sa labi ko to ginagamit, hindi siya kumukulay masyado. Parang, hindi ko alam. Dahil siguro, parang same colors din ng lips ko. Parang hindi ko masyado nakikita yung difference nang walang lip tint sa meron. Kaya ang ginagawa ko mostly ay ginagamit ko siya sa aking cheeks. Kapag nagmamadali ako, ang ginagawa ko lang is niro-roll ko siyang ganun. Kasi nga roller naman siya. But, kapag ganito may time ako, ang gagawin ko na ngayon is, so after nun, ayan, ganyan ko lang siya using my fingers. Nilalagay ko lang siyang ganyan. Very siya, liquid siya. Kapag nag-film ako ng ganito, nakikita ko yung blush ko. Pero kapag ine-edit ko na siya, ewan ko ba, ma'am? Parang wala naman akong blush. Kaya ngayon, dadagdagan ko siya dito sa camera. Ngayon, dadagdagan ko siya para kapag nag-edit ako, visible pa din yung blush ko. Ayan. Talaga naman. Ayan o. Nakikita ko. Ewan ko lang pag ine-edit ko na naman ito. Pero kapag in-apply nyo ito ng totohanan, dahan-dahan lang. Kasi pigmented siya sa aking cheeks. Sa lips lang hindi. Right after my blush, ang gagawin ko na ngayon is mag-lipstick. Ang ginagamit ko ng lipstick noon is color pink para very natural pa rin yung kulay ng lips ko. Tapos madalas noon, nagka-crack yung lips ko dahil naka-aircon nga kami sa classroom. Kaya naman, kailangan ko ng lip balm. At the same time, kailangan ko din na may kulay yung lips ko kasi syempre, pangit naman kung namumutla ka, lalo na kapag sasagot ka sa recitation, di ba? Talagang namumutla yung labi mo. Namumutla ka mismo. Kaya bumili ako nitong tinted lip balm from Nature. Ayan. Organic siya. 100% natural daw siya. Yan. I swatch ko. I'll swatch it for you. Saan ba? Dito ka ng swatch. Dito na lang. Isang swipe lang siya, pero yan. Ayan yung kanyang color. Isa pang masasabi ko dito sa tinted lip balm na to is mura to eh. Mura lang siya. Tapos natural pa siya and malamig kasi siya sa bibig. Be fresh. Be fresh, malamig sa bibig. Hindi, malamig siya sa lips kasi meron ata siyang peppermint. Ayun, meron siyang peppermint nakalagay sa ingredients niya. So, dito na po nagtatapos ang ating back to school video. Kung natuwa kayo sa video na to, give this video a thumbs up. And syempre, mas okay kung isi-share nyo to sa mga friends nyo para naman, di ba ganun sa mga barkada yung magkakampa kayo ng makeup, isang lipstick, isang lip tint yung ginagamit nyo, isang powder, isang polvo yung ginagamit nyo.
share your experience din kung kailan kayo nag-start mag-makeup, kung kailan kayo nag-start mag-ayos. Again, thank you so much for watching this video and see you on my next vlog. Bye!